Loh, Ayo po, naon. iraha mana euy? Ira naon. Rusak kunto. Haji ko. Poro-poro ko yung hundo. Gado kita mo gawin mo. Wala ko, siya nga hundo na. Oo. Kunonan ka karana ka oo gitu. Ha? Gado mo? Ako kamuho yun eh. Si Wante kurang kayu Di, ito na akin eh. Oo, kung kamuho, lewek sa karisat eh. Kuga kamu ko si Pan. Hah? Kamuho? Heeh. Ay, ngomong masira kamuho yung hindi ay. Silina. Hindi ko ako. Jadi kurang ano? Pupukuhan ng nagtaon. Ay, di ko inakubato na igo. Yung mata ka doon, ang kinakito na din. Nga dito, pupukuhan ka na doon. Nandiyan mo, di. Jangan siya yung mata ka mararusing malamig.